Diyos sa buhay na aking pinapabot, ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildis Trodalmera, the end-time prophet of a living and loving God. At hindi rin natin makakalimutan ang mga ginintoang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers. Hallelujah sa lahat ng mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vine, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, bagay sa inyong mga beloved baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Penusus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bagay sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos dito sa Hallelujah sa San Carlos City, Magasino, Tricio, ko nagpapabot ng mapagpalang araw sa ating lahat, mapagpalang umaga. At mga minamahal tayo, mga minamahal ay naparito muli, sama-sama, upang sama-sama tayong sasamba pupuri sa ating pinakamamahal na Penusus. Dahil gaya ng nasabi kanina, ang araw na ito ay araw na Panginoon, araw ng ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, isantabi muna natin anumang mga bagay na bumabagabag sa atin, mga bagay na gumugulo sa ating isipan, anumang mga problema, ang dala-dala natin, kinakaharap natin, isantabi muna natin ang mga bagay na yan, mga bagay na hindi makakatulong sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Penusus, upang maipabot natin ang ating taos-pusong pasasalamat, ang ating pinakamataas sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi nga sa aklat ng from the book of Psalms, chapter 96, "Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord, all ye earth. Sing unto the Lord, bless His name. Show forth His salvation from day to day." Sa Tagalog, "O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. Magsiawit kayo sa Panginoon, buong lupa. Magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya. Ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw." Mga minamahal, sinabi ng ating dakilang Diyos sa buong lupa, walang exempted. Dahil gaya ng sinabi ng ating pinakamamahal sa aklat ng Salmong Kabanata 148, sinabi doon ang lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal na kung paano ang mga ibon sa param ay nagpupuri sa dakilang Diyos, ang mga alon sa dagat, ang mga puno, mga halaman, lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal ay nagpupuri sa Kanya. Di lalo pa tayo ng mga inibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo na naging saksi sa kadakilaan ng ating pinakamamahal Penusus. Hallelujah tayo, mga minamahal, ay naging saksi sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Penusus. Kaya't marapat lamang na papurihan ng ating dakilang Diyos dahil tayo mga Kristiyano, tayo mga anak ng ating pinakamamahal na Penusus ay instrumento upang yung kanyang pagliligtas sa araw-araw at ating maihiya, gaya ng ating nabasang talata, yung kanyang kadakilaan, kapangyarihan ay maihayag sa buong mundo at yung kanyang mga papuring awit ay maiaali sa Kanya. Mga minamahal, tayo ay mga instrumento para sa mga bagay na yan. Instrumento tayo mga minamahal upang mga minamahal yung papuring awit upang tayo ay at upang ating mapapurihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At mga minamahal, sabi sa aklat ng unang 1, Kabanatay 1 at talatay 7, "But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin." Ngunit kung tayo nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Dito pala sa ating ginagawang pagdalong ito, fellowship, mga minamahal, dito pala tayo nililinis ng dugo ng ating dakilang Diyos mula sa ating pagkakasala. Kaya hindi walang kabuluhan ang ating pagpaparito. Yung iba sa ating galing pa sa malalayong lugar, nag-commute pa, gumastos pa ng pamasahe, mga minamahal, gumising ng napakaaga upang pumarito, hindi makapagliban. Yung iba, pagod ang pisikal na katawan dahil sa trabaho. Yung iba sa atin, mga minamahal, mula pa kahapon, hindi kumakain, mga minamahal. Yung iba, nagsimula ngayong umaga. Napakarami pagsakripisyo, subalit mga minamahal yan ay nakikita ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating pinakamamahal Penusus, tayo tatanggap na ganting pala. Aanihin natin ang mga bagay na yan. Kaya't mga minamahal, tayo ay nire-remind parating na pahalagahan ng pagdalo, lalo na ang pagpupuri na ating ginagawa dito. Mga minamahal, dahil ang Diyos na ating pinupuri ay hindi lamang kung sino
dahil ang Diyos na dahilan ng ating pagparito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't mga minamahal, ating papurihan ng buong kagalakan, buong lakas puso, isip at kaluluwa ang ating pinakamamahal na Pinusus. Mga minamahal, yung ating pagsakripisyo, tayo mga minamahal ay tatanggap ng gantimpala sa pagdating ng ating pinakamamahal na Pinusus, pagdating ng kanyang tinagdang araw upang tayo kanyang tutubusin. Mga minamahal, doon sa langit, wala tayong ibang gagawin doon, mga minamahal, kundi magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal Pinusus. Kaya dito pa lamang sa lupa ay tinitrain na tayo na pahalagahan natin ang ginagawang pagdalong ito. Tinitrain na tayo na ating mga minamahal, papurihan ang ating dakilang Diyos ng ayon sa kanyang banal na kalooban. Mga minamahal, dahil tayo ay nandito sa gawain na buong katotohanan, sa gawain at naglilingkod sa totoong Diyos na buhay. Mga minamahal, kaya't mga minamahal, samantalahin natin ang pagkakataon na ito na tayo nandito. Huwag nating sayangin ang ating pagparito. Huwag nating sayangin yung lahat ng mga minamahal, ginastos nating pamasahe, mga pagsakripisyo natin. Kundi, mga minamahal, sa ating pagpupuri ay ipaabot natin yung ating pinakamataas na pagpupuri. Ibigay natin yung the best na pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal. Dahil karapat dapat lamang ang ating pinakamamahal para sa mga bagay na yan. Lalo na ang ating marubdob at taos pusong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ang ating ginagawang pagpupuring ito ay kapangyarihan. Anumang karamdaman, taglay natin kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating pinakamamahal. Plus anumang problema, sulirin pasanin sa buhay ang ating dala-dala mga minamahal sa oras tayo nagpuri, yan ay inaayos ng ating pinakamamahal. Plus kaya't, mga minamahal, purihin ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, meron tayong mga kamay. Ipalakpak natin sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal. Meron tayong mga boses, mga tinig ay gamitin natin upang umawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal. Meron tayong kalakasan, mga minamahal, kalusugan ng buhay na nagagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin, mga minamahal, upang umawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamas at umindak sa kagalakan, sumayaw na may sayo na may kabanalan, lumukso sa pagpupuri sa ating pinakamamahal dahil ang mga bagay na yan ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. At sa ating pagpupuring ito, dito natin, mga minamahal, nararamdaman ang grabing kagalakan, ang umaapa at di masayod na kagalakan mula sa ating pinakamamahal. Hindi lamang yan, dito sa ating pagpupuring ito, mga minamahal, ay ating nararamdaman ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal Jesus na hindi mababayaran anumang halaga ng salapi, hindi matutumbasan. Kaya't mga minamahal, siguraduhin natin na huwag nating titipirin ang ating mga sarili, ibigay natin yung the best na pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal Jesus. Ibigay natin lahat, mga minamahal, ipaabot natin ang ating taos pusong pasasalamat sa ating dakilang Diyos. At ang unang gagawin natin, mga minamahal, magpupuri tayo sa ating pinakamamahal Jesus. Awit tayo sa mga papuring awitin sa congregational singing. At bago tayo magpapatuloy, ay mga minamahal, aking hinihiling na tayo lahat ay sama-samang tumayo at manalangin tayo upang tayo'y gabayan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na pinasusundalan ng beloved Pastor Waldo Estrada Almeida. Pinapasalamatan ka namin sa pagkapal pinagkala mo sa amin sa umaga ito. Ang bawat sa amin parating sa lugar nito ng maluwalhati, iligtas, nagling kalakas ng kalusugan ng buhay na nanggagaling sa iyo at bagay patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa aming mapagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming inadalangin patuloy kalakas ng kalsugan, mahabang buhay, ipaghalo, bibigay sa amin ni Pastor Waldo Estrada Almeida, pagpalain sila 10 ng buong Almeida family. At sa aming sasagawang pagpupuri sa araw na ito, aming Sunday General Worship, samahan mo kami, malpas kailan ka namin, langisan mo ang bawat yugto na balulagawain ng sugo mula sa pag-awit sa congregational singing, sa joyful at solemn song, sa mga beloved song leaders, mga assist, gamitin mo, magsilbing dala spiritual na pagkapala sa aming lahat, baging sa mga patutuo na iyahayag ng pinagpalang mga anak, nakahanay, upang magpasalamat sa araw nito. Hallelujah, patubahin mong mga anak, langisan ng patutuo na ihayag nila, magsilbing karagdagan ng kalakasan ng pananampalataya,
tayo sa iyo maging sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kupunan ng Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth, and Singles Choir at Beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang lahat ng iyong mga awit. Hallelujah, lang isang papurang awitin. Iaalas sa'yo, gamitin mo magsilbing ng spiritual na pagpapala at maging sa katapatan ng mga nagsapagagalam ng ipatandog sa mamunguna sa pagpaliwanag, gabayan mo mas lalo higit sa pag-aaral ng Ebanghelyo kaligtasan at daling pinagpalang mangaral. Sa araw na ito, basbasan mo ang iyong mga banal na salita, gamitin mo magsiling pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa aming mga kapatiran naghahanda pa lamang sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahit mga sakyan, ingatan mo ang iyong mga anak, paratingin ng maluwalhati aligtas sing bahay sambahan, lahat na magdaraw sa banal na gawain mo, Luzon, Visayas, Mindanao, bagang sa ibang dagat, samahan mo ng dakilang kapangyarihan, ibus mo sa aming kalagitnaan na pagkapuring, inapakatamis at banal na presensya, sundalan, Beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aming naging nagkatugunan ng aming madalangin, habang sama-sama ng pinapalayas, tinatalina sinasaway lahat, itinataboy mademonyo gaw na kay madlang, balaka sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan ni Skasout. In Jesus' name we bind the part of Skasout. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ng ating naghiling Diyos. Hallelujah. Tayo muna imawit ang isang malumarin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging narinig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, awitan ka, purihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw maging bukang bibig, ang pangalan mo siya laging marinig. O nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako
mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Glory! Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Oh, call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siyang mahal niya. Glory, hallelujah, hallelujah. Pagsubok, ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Glory, hallelujah. Ilaw
at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon, laging maganda umaga kung si Kristo ay kasama. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kasi anong buhay ko kay sila. Praise the Lord, at ako'y maghahanda na naawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon, laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, bayong mga paring darating, dahil si Kristo kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon, galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama pagmamahal, laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, tayong mga paring darating, dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sila. Yes, amen, hallelujah. Ako'y maghahanda na at aawit na papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon, laging magandang umaga po, si Kristo ang kasama. Tulad din sa umaga, tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Praise the Lord, glory, glory, hallelujah. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama pagmamahal, laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, bayong mga paring darating, dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling
up in heaven, singing country gospel songs. They're singing to the Master when they all pray all the way. Yet it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves contribution as the angels sing. I know that one fine day when there's Jesus takes me home, you'll see me in that quiet. I run the family school, a smile upon my lips, but no tear in my eyes, singing things unto the Lord in the sweet sweet by and by. There's a choir up in heaven, singing country gospel songs. They're singing to the Master when they all pray all day. Let it never fail to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves contribution as the angels sing. There's a choir up in heaven, singing country gospel songs. They're singing to the Master when they all pray all day. Let it never fail to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves contribution as the angels sing. I'll never forget what you've done for me. Glory, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Amen, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet. I'll never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes, you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. Glory, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years,
never fail me. I'll never forget. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng mapulit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng mapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Glory, hallelujah! Sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. This God holds up my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, amen. Glory. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how it used to be living sin. I tried to wake up and pray, but it wasn't within. Full of life so mine, joy and so mine, but it never happened till He opened up and let Jesus in. Now I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living sin. I tried to wake happy and free, but it wasn't within. I put a lot of things on mine, thought He had a piece of mine, but He never happened to really open up, let Jesus in. Now I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of
where I'm going, where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, going up behind you. I'm going up behind you. Glory, hallelujah. I'm going up behind you to be with my Lord. I'm going up behind you. I'm going up behind you. I'm going up behind you to be with my Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. Going up behind you. I'm going up behind you. I'm going up behind you to be with my Lord. Praise the Lord. I'm going up behind you. I'm going up behind you. I'm going up behind you to be with my Lord. I'm going up behind you. I'm going up behind you. I'm going up behind you to be with my Lord. Been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am.
praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, never be the same. Oh, He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cursed the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say, Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about the love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cursed the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Happy, happy, happy. Happy the Lord. Praise God. I'm a Christian. Glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Glory. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa iyo'y magpupuri. Aming Panginoon, itataas ang dakilang pangalan mo. O purihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa iyo'y magpupuri. Aming Panginoon, itataas ang dakilang pangalan mo. O purihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwaga-iwan, tayo lahat na umawit sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroon tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwaga-iwan, tayong lahat ay umawit sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroon tagumpay. O ang Panginoon ay awitan sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa iyo'y magpupuri. Aming Panginoon, itataas ang dakilang pangalan mo. O purihin ka ng buong mundo.
sabay ang kamay ay iwag-iwag. Tayong lahat ay umawit sa Diyos na buhay. Dakilan mo Jesus ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwag-iwag. Tayong lahat ay umawit sa Diyos na buhay. Dakilan mo Jesus ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Kagalakan, glory! Damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, yan ang lumay. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, oh Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, praise the Lord, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mo pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, pag-ibig sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, oh Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh, Zion is the place of worship, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of the Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of the Zion, to the city of the living God, for the praise and testimonies is in there. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Glory, hallelujah! Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, for the praise and testimony. Come on and shout it from the mountain, take glory. Proclaim it in the city and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will
I will praise you with all of my strength, with all of my love, with all of my strength, all of my hope is in you. Glory, hallelujah. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope. I want to tell you that love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I will sing defeated, far from the peaceful shore, very deeply sink within, sinking to rise no more. But the master of the sea, glory, hallelujah, from the waters lifted me, now see ever. Glory, want to tell you the love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else could help. Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye lands. Serve the Lord and serve him with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us. And we ourselves, we are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving. Hallelujah. To his courts be praised. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and his truth is true and to reign, and forever to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. Thank you, there's Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye lands. Serve the Lord, serve him with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us. And we ourselves, we are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving, and to his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth is true and to reign, and glory to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus.
soul with all your might. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come lift your voice. All those in the mountains have big lift. Shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Glory, hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. I got a Holy Ghost, not in my soul. Glory, like the Bible says. I got a Holy Ghost, not in my soul. Like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost, not in my soul. Like the Bible says, I've got a Holy Ghost, not in my soul. Just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible says. Magpuri tayo mula sa Diyos. Magpuri tayo mula sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri tayo mula sa Diyos. Magpuri tayo mula sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Glory, magpuri tayo mula sa Diyos. Magpuri tayo mula sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri tayo mula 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 sa Diyos. I've got a Holy Ghost, not in my soul. Like the Bible says, got a Holy Ghost, not in my soul. Like the Bible says, when he went to the water and I've been baptized, my soul
that happy, it is satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Like Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, glory, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people ask that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. And we offer it to you, the sacrifices of joy. He's the King of kings, He's the Lord of lords. See, there's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings, He's the Lord of lords. There's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much! There is Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! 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 At dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs na para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Tunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos sa buhay tayo naman. Sa mga oras na ito, ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Abel Reyes. At habang siya ay naghahanda ay tayong lahat muling manalangin upang tayo samahan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon, ang dala ng beloved pastor,
Wildis Strada Almeida, pinapasalamatan ka namin sa pagpalipinagkalam sa amin muli. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masambat pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at bagay patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat ay lumalapit sa iyong paano, nagsumama, nagsisisi, sang kami nasumpungan sa aming pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mong bawat sa amin, hugasan kami ng iyong banal na dugo sumag sa krus ng Kalbaryo at naming sinasamo sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malumanin awitin ng iali para lamang sa iyo. Hallelujah, amin dadalangin mo po sa langisan mo ito, iyong tanggapin na kaming kamapalugdan at gamitin mo, magsilbing instrumento kasangkapan, magsilbing dalo spiritual, na pagpapalay bus mo sa mga kalagitnaan ng pagpupuri, ang iyong napakatamis at balaprasasyon siya aming kailangan at sa undalan ng Beloved Pastor Wildis Strada Almeida, aming nang kinakatugunin ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatalan sinasaway lahat. Itinatabay madimonyo kay Marlang. Malaki sa pagpupuri. Lumayas kayo sa pangalan sa kasaw in Jesus' name. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal ng Jesus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Beloved brother Joshua Villaruz. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ng aming tinig,
ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Wala mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Pasasalamat ang aking alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay, ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin
kadakilaan mo'y masalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin,
maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang
ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diligid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya nagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diligid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay diligid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko
bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon. Magulang man ako sa paglilingkod, napapatawad ko anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita papabayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko hindi nagbabago, ako ang Diyos sa buhay mo. Aking Jesus, tinitignan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon. Magulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko hindi nagbabago, ako ang Diyos sa buhay mo. Lumalik man ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat. Ang Ginoong Jesus, tagapagligtas. Lumalik man ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat. Ang Ginoong Jesus, tagapagligtas.
Every broken
the street of His hand, just the street of His hand. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tugon mo ay aking susundin, pag-ibig ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tugon mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tugon mo aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Di nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't aking pupurihin. Salita at tugon mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo, karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos, walang kasing-dakilang pag-ibig mo Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya'y mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Walang imposible sa ating Diyos.
imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa siyong inaasam, higit pa siyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Wala imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit ba siyong inaasam, higit ba siyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Hukay lapit na mangyari, at bago maging uli, kaya siya iyong tanggapin, at sa araw yun sa'yong makapiling. Sa araw yun tignan mo ang langit na kay ganda, matan mo at naroon siya. Liwanag bigay ang lahaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang, amen, hallelujah, ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Hukay lapit na mangyari, at bago maging huli, kaya siya iyong tanggapin, at sa araw na yun tayo'y makapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda, matan mo naroon siya. Liwanag yan ng lahaw, siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. Is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people, and the sheep of His pasture. Everything is great with His today, and into His fortress ways. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His good and true, and you
hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings, the Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, rejoice in the Lord, hallelujah. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord, hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, amen, you children of the Lord. Hallelujah. Say amen, amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagan sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta't mo ang limon, kahit tinawag yun, meron pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang higla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagan sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta't mo ang ibon, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayo na kay Jesus?
kaya tayo ay magtiwala na lumot. It's the Holy Ghost and by that it keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and by that it keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan po tapos mga minamahal ang ating unang bahagi ng ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, kung tayo po mga minamahal talagang from the bottom of our hearts, tayo po nagpuri sa Diyos. Sabi nga, come unto before His presence with singing, with praising. Yung ating pong gagawin mga minamahal sa ating paglapit sa mahal na Panginoon ay dapat mga minamahal, before all our pleas, our prayers, mga minamahal, una-unahin natin mga minamahal ang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal po lahat sa pendulutan ng ating pong beloved na preacher. Ako po bumati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banda na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin po ginagalang at minamalibang lista at Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Saan man kayo naroon ngayon, mga minamahal, ano man po inyo pong pangalagayan, ay kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. All you have to do ay magpatuloy, patapusin ang banal na gawain and every worship that we do. Sa bawat pagpupuri na ating ginagawa, sumabay po kayo mga minamahal. Amen. Sapagat sabi nga mga minamahal, kapag tayo mga minamahal nagpuri sa mahal na Panginoon, ang nagpapagaling dito, ang naglulutas ng problema, hindi po tao. Ang tanging gumagawa lahat yan ay ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved stand pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved servant, sa ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At tayo dadako mga minamahal, sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito. Amen, ang pakikinig ng mga buhay na patotoo, sapagkat napakahalaga po na ating pong mapakinggan ito.
para malaman ng ating mga kababayan na ang Diyos natin ay tumutugon sa mga panalangin ng kanyang mga anak. Amen? Na ang Diyos natin ay hindi bato, hindi po siya kahoy, mga minamahal, siya ay Diyos na buhay. Amen? That every time we call upon Him, mga minamahal, ay nandyan parati ang kanyang tugon, pinagpapala ang kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At ating pong pinaganda mga sumusunod na pinagpala mga kapatid natin upang sila ay magbigay pasasalamat sa araw na ito. Ating pong beloved brother June Sabangan, ating beloved sister Shirley Braganza, ating beloved brother Eddie Cualquiera, ating beloved sister Nancy Bucrin, at ating pong pinaganda ating beloved brother Fernando Di Guzman, at ang ating beloved sister Christine Bigaong. Sila po mga minamahal ang binagpala sa makapagbigay pasalamat sa araw ito. Hinihiling lamang po na sila po yung magsipaganda para sa kanilang ihayag na pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng mga buhay na patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let's make an environment of worship. Amen. Lahat ng gagawin natin ngayong mga minamahal ay pawang pagpupuri sa Diyos. Wala tayong tataas, kundi ang tanging ating mahal na Panginoon. Amen? At atin na po binibigyan mapagkataon mga minamahal sa ating po mahal kapatid, beloved brother June Samangan, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Shirley Braganza. Amen. Beloved adult choir, please prepare. Ating pong palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pangalawa, kayo nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Will Estrada Almeda. And we always cherish the blessed the memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pasasalamat at kadakilaan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako po ay nasa dambuhalang relihiyon na aking nakagisnan, na aking sinasamba noon ay mga santo. Kaya nung ako'y napapunta dito sa ganitong gawain, ay ganun na lamang po ang aking pagtataka dahil sa uri ng mga pagpupuri nila. Sabi ko, bakit ganito ang kanilang pagpupuri, na sila ay umiiyak, nagpapalakpakan, sabi ko sumasayaw, samantalang sa aking nakagisnan na reliyon ay hindi ko yun nakagawian. Kaya sabi ko, ay hindi ako magtatagal dito sa ganitong gawain, at saka napakatagal po ng gawain, sabi ko, samantalang doon kung kukumpara ko talagang napakalayo, sabi ko dahil doon, sabi ko sa aking nakagisnan na reliyon, kahit kunting oras lang, minuto lang, pwede nang umalis. Kaya nung sinabihan ako ng naunang mga Kristiyano na nagdala sa akin na diyan ka lang, makinig ka sa dadalhin ng ating beloved pastor na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, at balang araw ay papalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nakinig sa mensahe ng ating mahal na ginagalang na pastor, at nabuksan ang aking isipan dahil ang tamang-tama noon, ang kanyang topic noon ay tungkol sa Catholicism. Kaya nung una talagang ganun na rin po na ako'y medyo sabi ko ganun na lang katapang kasi magsalita ang ating beloved pastor tungkol sa Catholicism, hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to, sinundan ko ng sinundan. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ako ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung tutuka sa ganitong gawain, sabi ko, baguhin mo rin ang aking buhay. Sabi ko, dahil noon, ako'y talamak rin po na sugarol, ako'y ang pagtayo ko ng waiting at saka loto, talagang nandyan po, na hindi malis-alis sa akin yan. Halos 3 linggo akong tumaya sa loto, mayroon pa akong waiting, kaya at nagiinom din ako ng nakakalasing na alak. Kaya nung yun ay lumaon at yun ay nawalan na ako ng mga gana sa mga nung gawain ko. Sabi ko, siguro ito na yung pagkakataon upang ako'y maglingkod sa tunay na Diyos. Kaya
hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, naniwala, nagdududa ako noon sa kanilang mga patutuo dahil sabi ko rin na ang kanilang mga patutuo, sabi ko parang hindi kapaniwala dahil nandyan na ang kanilang nababanggit na mga sakit. Sabi ko, mga karamdaman nila ay hindi basta-basta karamdaman dahil sila ay mga bulag, mga pilay. Sila ay pinapalakad at nakakakita sa pamamagitan lang ng panalangin, pag-aayuno ng ating beloved pastor, nandiyan na gumagaling sila. Sabi ko, kaya hanggang sa ako'y tuloy-tuloy ng pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, naniwala hanggang sa niyakap po na rin itong ganitong gawain. At dito na rin ako nagkaroon ng pamilya hanggang sa ako'y nanghina sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kabilin-bilin na ng ating beloved pastor noon na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po ay ginawa kong 1 beses lang. Nag-Sunday Christian po ako at yun ay hindi yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ako'y pinalalahan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y nagkasakit ng mataas na dugot, ako'y nagkaroon ng high blood at na-stroke pa ako hanggang sa isang linggo ako sa ospital. Nandyan na pinayuhan na rin ako ng doktor na ako'y mag-maintenance na. Itong maintenance mo na to, sabi niya sa akin, ito ay panghabang buhay mo na habang ikaw ay nabubuhay. Ito ay yung daladala dahil sa pangalawang stroke po, baka sa puso na ang atake at kitilin ang buhay mo. Kaya ako'y natakot noon at nung ako'y umuwi sa bahay, talagang nandyan na sinunod ko yung payo ng doktor na mag-maintenance na. Uminom na ako ng umaga at gabi, ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing iniinom ko yung maintenance ko, talagang nandyan ako'y nahihirapang huminga, nandyan na kahit sa paglunok ko ng tubig, nandyan po ay kusa kong binubugayon at ang aking dibdib ay parang pinipisil na parang naninikip. Kaya bumalik ako sa doktor na yon hanggang sa sabi ko, Dok, parang hindi akma yung binigay mo sa aking gamot dahil ako po nahihirapang huminga. Sabi ko sa kanya, sa aking pag-inom ng tubig, yun po ay kusa kong nilulunok hanggang sa siya ay pinayuhan na uli ako. Napalitan niya ng ibang brand ng aking inuming gamot. Ngunit napiisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, total Wednesday service naman ngayon. Sabi ko, umpisan ko muli ang aking nagawang kasalanan. Pagsisihan ko muli ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung inireseta sa akin, yun po ay hindi ko na ininom. Pinayuhan din ako na bawal akong magpuyat dahil imbis na daw yun ay bumaba, yun din ay sabi niya yan ay tataas, kaya wag kang magpuyat. Ngunit hindi ko yan sinunod ko ang ating utos ng ating beloved pastor na ako'y nag-overnight. Hanggang sa tuloy-tuloy ko yung ginawa. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi pa ako umabot ng 1 taon, yun po ay binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang ating BP na walang maintenance. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus. Hanggang sa ngayon, ako'y tinatamasa ko ang kagalingan ng aking pisikal na katawan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nagdaang pandemya. Nandyan na hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ay nandyan na ang aking mga buong pamilya. Ay nandyan na pinag-ingatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya paggamit sa akin bilang adult choir. Hindi man karapat-dapat, ngunit nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakabait ng Diyos. Amen. Amen. Yan ay mga bagay na akala natin mga minamahal. Napaka-imposible. Paano gagaling ka agad yan? Amen. Stroke. Amen. At yan po mga minamahal, talagang sa kanyang karamdamang high blood, ay talagang dire-diretso na yan. Until such time na talagang madelikado mga minamahal ang kanyang buhay. Ngunit sabi nga ng Biblia mga minamahal, ang sino man nagtitiwala sa mahal na Panginoon kailanman, hindi ipapahiya ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen. At yan ay buhay na patuto. Kaya ngayon kasama natin at ngayon nagpapagamit sa Malapay sa pamagitan ng kupunan ng mga awit. Kaya pinagpalang lubos ng ating Malapay. Tayo po lahat tayo tumayo mga minamahal habang naganda ang ating mga Brother Adults Choir. Umawit tayo sa ating Malapay. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the IB. He is the butter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower, He is the fragrance. I am the bride, takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. There be coming from the east. There be coming from the west. There be coming from the north. There be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay no. Even praise the Lord, praise the Lord. At ating pong samahan sa kanilang pagpupuri ang ating mga minamalamang awit sa kanilang ialay papuri sa Malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating Malapay noon. Amen.
Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Isa na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ikaw ang bukas sa lahat ng suliranin ko. Ikaw ang siyang lunas sa puso ko. Ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah. Napakasarap Amen. Hallelujah. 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 wala nang aalalahanin pa. Nagkapaligid man ang problema. Basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, oh Diyos, ay kasama. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, O Diyos, o kay tamis. Napakasarap Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. lahat ng nais ng puso, matatagpuan sa'yo. Amen. Hallelujah. Napakasarap Hallelujah. Hallelujah. magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nagkapaligid man ang problema. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Basta't ikaw, Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos, ay kasama. Napakasarap Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nagkapaligid man ang problema.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Praise the Lord. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Praise the Lord, praise the Lord. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Amen. Hallelujah. Nakapaligid man ang problema. Praise the Lord. Basta't ikaw, Amen. Hallelujah. basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Napakasarap Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kalungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema. Basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Praise, praise the Lord. Basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal, napakabait ng Diyos. Amen. Amen. That every time you worship, at talagang nandiyan para ating mga minamahal, hindi niyo pinakakait ang kanyang banal na presensya. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Thank you so much, dear God, at tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pagkikinig ng ating pong mga buhay na patuto at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Shirley Braganza sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Eddie Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise Amen. the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang po at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Willie Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved workers, at sa inyo pong mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved elders. Ako po'y bumabati ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Unang-una ko pong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus sa walang sawang pag-iingat po at paggabay sa amin sa aming pagbibiyahe patungo po dito sa banal na gawain. At nagpapasalamat po ako sa talagang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus, sapagkat sasariwain ko po yung aking naranasan noon, mga minamahal. Medyo matagal na rin po yun, mga minamahal. Habang pauwi po ako sa aming tahanan, mga minamahal, sumakay po ako ng tricycle. At pagdating po doon sa may, malapit sa may hospital, ng community hospital ng Kabatling, mga minamahal, biglang may nag-overtake po doon sa kasalubong namin, mga minamahal. At
nabigla po yung driver na aking sinasakyan na tricycle, mga minamahal. At sa madaling salita, mga minamahal, kinabig niya po yung manibela ng tricycle. At talagang nung pagkakabig niya, mga minamahal, talagang nahulog po kami sa dako ng mababang, bali bukid po yung mga minamahal. Pag nahulog ka doon sa tricycle, bukid po yung na malalim, mga minamahal. At talagang nung nahulog po yung tricycle na aking sinasakyan, mga minamahal, talagang pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamalapay. Sumigaw po ako ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At talagang yung tricycle, mga minamahal, talagang pinag-ingatan ng mga mahal na Panginoon at hindi po natumba yun, mga minamahal. Nung pagkahulog po niya doon sa may malalim na bukid, mga minamahal, at talagang ganun pa rin yung nakatayo pa rin po yung tricycle, mga minamahal, hindi po natumba. Kaya sa pangunat panalangin po ng ating beloved pastor, talagang grabe po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa lahat ng pagpapalang pinagkakalob ng ating pinakamamahal Panginoon, sapagkat mula ng pandemic, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, talagang kami po hindi pinababayaan ng ating pinakamamahal Panginoon sa That's right. pang-araw-araw naming pamumuhay, mga minamahal. Nandiyan din po yun, nagpapaaral pa po kami ng aking bunso, mga minamahal, at talagang magastos po yan, mga minamahal. Subalit sa panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat ng mga binamahal na manggagawa, ay talagang andyan po ang pagpuprovide, provide po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At hindi po niyo po kami pinababayaan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din po, mga minamahal, nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa kalusugan na aking taglay sa oras nito, sampu ng aking mga mahal sa buhay, sapagkat ilang beses na rin po ako naatake ng aking hypertension, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon, sapagkat pinag-iingatan ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus, at kahabagan nga lang po, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito ay normal na po ang aking blood pressure, mga minamahal. Praise Praise the Lord. Amen. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa lahat ng mga biyayang pinagkakalob sa amin, ganoon din po sa aking sa kalusugan ng aking beloved apo, mga minamahal. At talagang ang ating pinakamamahal Panginoong Jesus ang siyang nag-iingat sa amin, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sasariwain ko din po, mga minamahal, yung aking karamdaman, sapagkat noon po, mga minamahal, ako'y ay talagang butot balat na po ako noon, mga minamahal, sa kapayatan ko, mga minamahal, sapagkat nagsuffer po ako ng acute gastric ulcer noon, taong 1990, mga minamahal, sapagkat ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon 1991, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, sapagkat wala pa akong alam na mayroon palang Diyos na nagpapagaling sa congregation na ito, mga minamahal. At hindi lingid po sa aming kaalaman, mga minamahal, ang aking beloved ate na panganay, na mayroon siyang sakit na cancer sa matres, mga minamahal. At talagang siya pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Nag-share po siya sa amin, mga minamahal, sa tago pa po na kami ng Valenzuela noon, mga minamahal. Sabi niya, kapatid, bakit hindi mo subukan sa Diyos na aking natagpuan? Siya nagpapagaling, sabi niya, mga minamahal. Dahil sa aking hopeless na pamumuhay noon, mga minamahal, sapagkat marami na pong napuntahang mga doktor, mga espesyalistang doktor, hindi pa ako napagaling, mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, sumama po ko sa aking beloved ate. At nung time na yun, sa Marikina Sports Complex pa po yun, mga minamahal. So, nung pagdating namin doon, mga minamahal, mga bandang tanghali na po yun, sapagkat mahaba po ang biyahe. Talagang yung akin doon, mga minamahal, ay ang pagpupuri, talagang congregational singing, mga minamahal. At sa madaling salita, nung altar call, mga minamahal, sabi ng ating beloved pastor, lumapit lahat ng mga may sakit, at kayo pagagalingin ng ating pinakamamahal Panginoon, ang sabi ng ating beloved pastor, mga minamahal. Ako'y lumapit doon sa dako ng harapan, mga minamahal. At sa madaling salita, tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At talagang time na yun, mga minamahal,
yung pag-uwi ko po mga minamahal, ako'y guminhawa at ako'y pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal kay Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Taong 1991, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, ako'y pinalusog at pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. kay Amen. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti po ang Diyos na ating pinaglilingkuran. That's Walang katulad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, siguro mga minamahal, kung hindi ko natagpuan ang Diyos na ating pinaglilingkuran na buhay, ako po'y matagal ng patay. Subalit ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng biyaya, sa pagpapalang material, pinansyal, at higit sa espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat. God bless you mga kapatid sa buhay na patutuan na yan at ang pag-iingat ng Diyos parati na lamang mga minamahal. Amen. Yan ang dahilan kung bakit mga minamahal tayo po dapat na magpasalamat talaga sa Diyos. Amen. May mga tuhod na parating nakaluhod upang tayo po ay pag-ingatan sa araw-araw. Siyempre sa pandalangin ng ating ginagawa, minamahal evangelista, Waldo Estrada Almeida. Nandiyan parati yung ating pumaminaman ng mga manggagawa. Ipinapanalangin ka, pinapanalangin ako. Amen. Amen. Upang sa bawat yuto ng ating pumabuhay, pag-iingatan tayo ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkatod sa ating mga kapatid, ating beloved brother Eddie Cualquiera sa kanyang pasasalamat sa ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Nancy Bocarin. Beloved Children's Choir, please prepare. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluhati, pagdakila, paparangal ay naukula po sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot doble galang po ng ating Honorable Pastor Well Alameda. At ganoon po sa ginintuang aral po, nga di natin malilimutan po ang ating Assistant Pastor Lina sa Almeida. At ako di bumabati po sa mga Almeida family at sa ating din mga preacher, mga elder sa ordained preacher at si beloved Kuya Boy at ganoon din po sa kanyang anak, Sister Divine. Ako'y bumabati po sa inyo ng magandang tanghali po sa inyong lahat. Hallelujah. At ako'y nagpupuri sa ating mahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkataon at ako'y po'y kanyang natinawag upang po isigaw ang kanya po mga kabutihan, mga himala, nga hindi po ako karapat dapat po tumanggap dahil yung abang lingkod po nung araw po, isa po akong hindi po naniwala po sa mga ganitong gawain dahil yung abang lingkod nung araw, mayroon po akong sinasamba, mayroon po akong Diyos nga niluhuran, mayroong malaki, maliit, isa po akong tagabuhat po, lalo po ng pagdating ng pista. Nangunguna po yung abang lingkod para lang maibsan pong aking nagagawang mga kalukuhan nung araw. Hallelujah. Bagkus po ang aking Diyos nga pinaglingkuran, yun pala isang bingi. Hindi pala dinidinig ang aking mga panalangin, bagkus ang aking mga bisyo, lalo pa akong bumabaon sa aking bisyo po. Grabe po, gumagamit po ang pinagbabawal na gamot. Hallelujah. At ganoon din po sa sa pambabae po, ganoon din po sa pagpasok po sa mapupulang ilaw. Hallelujah. Grabe po at salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako may hindi karapat dapat po. Ako po iniluhod ng ating mahal na pastor upang matawag po sa gawain na ito. Hallelujah. Kasalamat ang mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nga kanya po ako natawag sa buong katotohanan. Nga dito ko po natagpuan po nga ang Diyos talagang ating sinasamba ay totoo. Hallelujah. Dito binago ang aking buhay. Isa po akong manginginom. Ang napakahirap po aking bisyo nga alisin, pero ito po'y gradual inalis ng ating mahal na Panginoon Jesus na kasama ng pag-ayuno, pakumbaba sa ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Inyong abang lingkod nung araw, isa pong taga-usig sa ating mahal na pastor, nga doon po nag-umpisa, nga nakilala ko po ang gawain na ito. Hallelujah. Sa aking pag-uusig ng ating mahal na pastor, ako po'y pinalo ng ating mahal na Panginoon Jesus, ginamit po aking malasawa. Siya po'y nagkaroon ng karamdaman ng gabi niyaon. Hallelujah. Ang akala ko noon po, hallelujah, nga sa kanya pong karamdaman nga bigla po nanginginig ang buong niyang katawan. Akala po katapusan na po sa kanya. Hallelujah. Ang sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, pinagsisihan ko po, mahal na Panginoon Jesus, ng aking bawat mga salita nga hindi kaya-aya sa mahal na pastor. Pagalingan niyo po ang aking malasawa. Pagdating po ng madaling araw, nakikita ko po ang aking malasawa ay unti-unti po pinapagaling ng ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
Praise At the doon po nagumpisa po ang aking panampalataya sa ating mahal na Panginoon Jesus. Nung ako po'y dumalo po sa dako ng May Kawayan Outreach, doon ko po tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung una po, ang lahat po na magpatuto bilang baguhan, ito po'y aking inuusig. Ang akala ko noon, lahat ng nakatayo po dito sa harapan ay binabayaran ng simbahan para lang maakit po ang mga tao. Bagus po ako po'y nagkakamali din yung abang lingkod. Isa po akong ginamit po upang magpatuto po gaano siya kabuhay na aking sinasamba. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Inyong abang lingkod po nung araw po. Isa po akong victim po ng stroke po. Hallelujah. Nga kung saan po isinugod po ako dyan sa Bulungit po hospital nga hindi po nakayanan po ng aking katawan. Ako po'y sumuko. Ang sabi ko sa aking malasawa, madalhin niyo po ako sa hospital dahil hindi ko na po kaya. Talaga po, pagdating po sa hospital po, lantang gulay po ako, nilagay po ako sa isang higaan. Sabi ko, Panginoon, bigyan mo kalakasan. Mapatayo lang po ako, makalakad po ako, pupunta po ako sa bahay na sambahan. Dito na po ako tutuloy at dito po ako nagpapagaling. At salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Pagdating ng 5 araw, pinalakad po ako at dito po ako tumuloy. Hallelujah. Nagpakumbaba, sumasabay po, hallelujah, sa mga manggagawa, nagpupuri na madaling araw, nagpapasting, hallelujah, at inyong abang likod, nandito siyang harapan, nagpapasalamat na buhay ang Diyos ng ating pinaglilingkuran, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Nung araw po, hallelujah, inyong abang lingkod po, isa po akong driver po, hallelujah, ng aking amo po, nagmamadali po ito, papunta po ng BGC. Ang sabi niya sa akin, Dudes, bilisan mo sa pagmamaniho. Dahil ako'y maliit na po sa aking kausap. Sabi ko, yes ma'am. Nung binabaybay ko po yung kahabaan po, nung pumasok na po ko sa BGC po, nga hindi ko na po inaasahan po nga isang siklista po ng aking kabanggaan. Grabe po nga aming pagkabangga, hallelujah. Bigla po siyang nawala sa aking harapan. Sumigaw ang bus ko sa aking likuran, Dudes, patay yung siklista. Ang sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay yung siklista, Dudes. Buhay ang Diyos, ma'am. Praise the Lord. Hallelujah. Nanahimik po kami sa loob ng kotse. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, huwag niyo po pahintulutan mamatay po siklista. Hallelujah. Dahil ako po'y makukulong. Hallelujah. Nung bumaba po ako sa kotse, nilapitan ko yung siklista. Ando po nakahandusay po sa gitna ng kalsada. Hindi na po ito gumagalaw, nakadipa po ito tuwid ang kanyang mga paa. Maya-maya po nagsidatingan po yung mga tao. Pinapaikutan po kami, wala ko ibang narinig kundi patay na, patay na. Pag sinisilip ko yung siklista, nakikita ko yung mukha po. Ito unti-unti po nangingitim, naglalaway po ang kanyang bunganga. Hallelujah. Yung abang lingkod, ako po'y natatakot. Sabi ko, Panginoon, nag-iisa lang po ako dito, huwag niyo pong iwanan. Hallelujah. Wala po sambit sa aking labi, kundi magpuri. Inulit-ulit ko po, inawit po in the name of Jesus. In the name of Jesus. Na walang katapusan ko itong inulit-ulit. Hallelujah. Nung ito po yung aking inilihan, grabe po, hindi po ito gumagalaw. Hallelujah. Ang sabi ko, Panginoon, sa unang talan po namin ginagalang ibang lista, lista namida. Panginoon, patawarin niyo po ako. Ako po'y nagkasala, nagkukulang sa inyo. Patawarin niyo po, mahal na Pinoy Jesus. Buhayin niyo po si siklista na ito. Hallelujah. Umawit naman ako pa ulit-ulit in the name of Jesus. Nilihans ko naman ito. Demonyong kamatayan, pakabalikas, out sa pangalan ni Jesus. Hindi po ito gumagalaw. Hallelujah. Bawat narinig po ng mga tao po umiikot sa amin, kundi patay na, patay na. Kasi hindi na po ito gumagalaw. Hallelujah. Ang sabi ko, Panginoon, patawarin niyo po mga Pino kung saan po akong nagkulang sa inyo. Patawarin niyo po mga Pinoy Jesus. Maghimala po kayo mga Pinoy Jesus. Hallelujah. Grabe po. Nung aking po naalala ko po yung bisikleta po, paglingon ko sa aking likuran, yung bisikleta po na doon pala sa ilalim ng sasakyan, hinugot ko ito po, hallelujah. At nakipapasalamat ko sa mahal na Pinoy Jesus, kahit rayos man lang po, wala po itong nabali, hallelujah. Kaya lumakas po ng aking pananampalataya sa ating mahal na Pinoy Jesus, hallelujah. Nung ito na po yung aking nilihans po uli, demonyong kamatayan, pakabalikas, out sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Kanyang po gumagalaw po ang kanyang paa, hallelujah. Ang kanyang daliri po, gumagalaw na rin po. Siya po'y lumuhod na magpagpus kanya sarili, hallelujah. Gano'ng kadakila ang ating mahal na Pinoy Jesus, hallelujah.
Ako may hindi karapat-dapat. Binibigyan pa rin niya. Praise the Lord, amen. Hallelujah! Nung ito po tumayo, inakbayan ko siya. Ang sabi ko, sumama ka sa akin, ipacheck up kita sa Sinloc Hospital. Ang sabi niya sa akin, kuya, wala pa akong naramdaman. Sabi ko, wala kang naramdaman. Samantala yung sasakyan ko dinadala, lubog po ito sa ating pagkabangga. Sasabihin mo sa akin, wala kang naramdaman. Sabi, wala po kuya, iwanan mo na po ako. Hallelujah, grabe. Gaano katotoo ang ating mahal na Pinoy Jesus, hallelujah. Ang sabi ko, bago tayo maghiwalay, ito po yung cellphone ko, restaurant ng boss ko. Pag may problema ka, tumawag ka para ipapacheck up kita. Kabagan ng ating mahal na Pinoy Jesus, nagbilang ng taon, hanggang ngayon wala pong text na tanggap. Kaya grabe, ang himala ng ating mahal na Pinoy Jesus si Kristo. Praise the Lord. Pangatlo mong patato, yung abang lingkod po, pumupunta po kami ng bagyong hindi ko inaasahan po nga kami po inaabutan pala ng lindol po sa gitna ng bagyo. Nung kasalukuyan po bumaba po kami, bigla po yung dinadala ko pong Land Cruiser, umaalog po ito. Sabi ko, bakit ganun? Wala namang lubak. Bakit umaalakas ng alog ng aking sasakyan? Maya-maya po nakita ko po yung mga wire, nagduyan po ito. Sabi ko, sir, may lindol. Bigla po siyang bumangon, sabi niya, ha, may lindol. Opo, sir. Mamaya po ang mga tao po nagkalat na po sa gitna ng kalsada. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, gabayan niyo po ako sa aking pagbiyahe. Kami po iluluwas ng Maynila. Iniisip ko yung Marcos Highway dahil ang lupa po dyan. Madali lang po dyan gumuguho. Hallelujah. Sabi niya sa akin, o sige, ayusin mo pagmamaniho, ingat ka lang. Basta, lalo na pagdating sa Marcos Highway, dinidiretso-diretso ko lang po, hallelujah, pagdating ng Marcos Highway po. Pagpasok ko sa tunnel, paglabas ko, andyan na po nagkaroon ng traffic. Siguro pang-5 po ako sa aking sinusundan, 2 truck at saka may SUV. Pang-5 po ako. Nakita ko yung lupa po, gumuguho na po ito, hallelujah. Ang sabi ko, Panginoon, pag-ingatan niyo po ako. Wala ko ibang ginagawa kundi nagbubusina sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Maya-maya po nagsiabantiya na po nasing harapan. Maya-maya po, grabe po. Pagtawid mo lang po ng aking sinasakyan, ang bato po gumuho sa aking likuran, hallelujah. Grabe. Ano ang kabuti ng ating mahal na Pinoy? Amen. Hallelujah. Salamat sa mahal na Pinoy. Hallelujah. At balikan ko lang po ng aking pinanggalingan. Nung ako pinapadala po sa dako ng Kulyon, Palawan, anong mga himala po aking nagigitaton, grabe. Ako man po hindi karapat-dapat, hallelujah. Nung araw po, nagalangan po ako sarili. Dahil kung nakikita niyo po ako kung bakit po ako nangangahiyat nung araw, nung ako po nagpa-check up po nagpa-screen sa aking likod, nakitaan po ako, mayroon po akong bukol sa aking baga, hallelujah. Kaya pala nanghihina po ako sa aking pagpapasting dito. Ang sabi po ng ating urban preacher nga, Brad, baka wag mo sobrahan dahil pumapayat na daw po ako sa aking pagpapasting. Nung nagpa-check up ko, doon ko po nalaman po may bukol pa ng aking baga, hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, bigyan niyo po kagalingan po ng aking katawan, hallelujah. Wala kong ibang sambit si Malpahin ko, ipagalingin niyo lang po ako, hallelujah. Amen. Nung pinapadala po nila po sa Palawan, kahit naramdaman ko pa po, hindi ko po ito tinatanggihan. Ang sabi ko, Panginoon, kusada mo to, hallelujah. Bigyan mo kalakasan, nga humayo po sa mga kababayan, hallelujah. Praise the Lord. Nga kung saan po ako nakarating, sa mga bundok, mga liblib na lugar, nga kung sino-sino kaharap ko mga pastor, andyan po, bawat sambitaki mga labi, sila naman po, hallelujah. Amen. Panginoon, Hallelujah. salamat po, hallelujah. At dyan po sa amin pong tinutuluyan po sa dako ng Kulyon, nga hindi ko inasahan nga kami pala po ay isa po kami pong sentro sa Bagyo. Nung mga kapatiran po, hallelujah, habang sila po nagpa-practice ng awit ba ng hapon, kami po si Brother Jones po, kami po inatasa pong magluluto sa bahay. Hallelujah. Nung dumating na po ng hapon, alas 3, alas 7 ng umaga, bigla po itong nagba-burn out. Maya-maya po ang lakas ng ulan, hangin.
Tapos, yung tinitiran po namin na sa ibabaw lang po ng dagat, kung gaano ba katibay po ng aming tinituluyan na bahay po nga nakatirik lang po doon sa ibabaw ng dagat. Napakalakas ng bagyo sa kahangin at ulan, hallelujah. Maya-maya po, hinampas po kami ng hangin at ulan. Ang sabi ni Brother George, Brother, hindi puri tayo. Dahil umaalog po ang bahay, akala ko mabunot na po ito. Hallelujah. Puri kami ng puri. Maya-maya po, humihinto na po ang paglilindol ng bahay, hallelujah. Kasi sabi ko, Panginoon, Amen. salamat. Amen. Ngayon po kami pinapabayaan. Praise the Lord. At pagdating po kami po, pagdating po sa krusada po, doon ko po nakikita po, pagdating po ng krusada, grabe po yung wala ng ating mahal Panginoon. Bagyo, pero pagdating ng krusada, napakainit. Pagdating ng gabi, umuulan. Hallelujah. Kaya gaano po, kabait ang ating mahal na Pinoy Kristo. Amen. Praise the Lord. Kaya hanggang dito na lang po. Ang dami kong patotoo, pero hindi ko naputasan wala tayong oras. Kaya hanggang dito na lang po. Ang pinamataas na pupuri pagluhati pagdakila ay tanging sa ating Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabing mga himala, mga minamahal. Amen. Saan nyo matatagpuan yan? Sa totoong banal na gawain ng ating mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Panalangin ng ating pong ginagamit ng evangelista. Nakita niyo mga minamahal kung paano pag-ingatan ng ating mga kapatid sa kanilang even pagpunta sa krusada. Doon, sa kurong pala mga minamahal, grabe. Amen. Hindi biro yung kanilang dinanas doon, ngunit hindi sila tumitigil dahil sa katawagan bilang frontliner in terms of spiritual, mga minamahal. Pumunta sila doon. At sila mga minamahal ay namalakay ang salita ng Panginoon. Siyempre mga minamahal. At yan mga minamahal, nakita nyo, grabing mga himalang pinakita ng Diyos. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero despite all these trials, sabi nga sa kabila niyan, papalit yan ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Ang ating mahal na kapatid, matagal na nawalan ng trabaho, mga minamahal. Dahil sa COVID-19, inayawan ng kanyang trabaho, mga minamahal. Pero nung nagpagamit sa mahal na Panginoon, yung saka nagmamakaawa yung kumpanya, halika, balik ka na, kailangan ka na namin. Bakit? Inuna niya ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po, hindi po tayo papayag kapag inuna natin. Totoo salita ng Diyos. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya po mga minamahal, sa mga nag-aalinlangan diyan, sa pagtupad sa kalooban ng mahal na Panginoon, sinasabi ko sa inyo, pag-alinlanganin nyo yung mga pag-aalinlangan. Amen? Doubt your doubts. Amen? Sabi ng mga pastor. Amen? Sapagat nasubukan na ng bawat isa gaano katotoo ang mga pangako ng ating Diyos na buhay. Habang naganda, ating mga beloved children's choir, tayo muling tumayo, mga minamahal, at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga chikinig sa papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
creation gives you praise. You alone are again. You alone are God who reigns for eternity. God is great, and His grace fills the earth, fills the heavens.
For you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are perfect, oh Lord God Almighty. From the sunrise as we sing, for you are holy, worship you. For you are perfect, for you are almighty. For you are holy, for you are holy, worship you. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. God bless po, beloved Children's Choir. Amen. At sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung meron po tayong mga anak na kasing gulang nila, mga minamahal, amen. Atin po silang isali sa kupunan po ng Beloved Children's Choir. Tayo po ay lumapit dyan lang po sa information, amen. Kapag sinasabi po, mga minamahal, amen, atin po silang turuan na habang bata pa po sila mga minamahal, amen, sa daan na dapat nilang lakaran, ang daan ng ating pong pinakamamalapang Jesus, amen. Kapag upang sila ay lumaki, mga minamahal, amen, hindi po nila ito makakalimutan, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kaboborn, amen. Ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, atin din pong pinapabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang tanghali po sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved mama dear, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kaboborn, amen. At katuwang po ating pong beloved Sister at Divine siya. At sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen. Kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po na ating pong pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Nancy Bukirin, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At maganda po ating pong beloved youth and singles choir. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Napabot Lord. ko po ang dobling paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Will D. Almeida. Ganon din mo ang di natin makalimutan ang mga alaala at turo ng ating mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved na mga anak, sa mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved na anak, sa mga beloved elders na kapiling natin ngayon at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa mga kabutihan niya sa amin.
nakilala ko ang gawaing ito nung nagkrusada po sa Lingayen na isinama po ako ng aking mahal na kapatid. Noong una po ay ayaw ko pong sumama dahil baka hindi po ako makasunod sa kalooban ng Diyos. Ngunit sabi ng aking kapatid na tuturuan kayo ng Diyos na sumunod sa kanyang kalooban. At sa madali sabi ako po sumama at nung sumama pumunta sa krusada at pagkatapos ng gawain na kami po ko pinagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sa time na yun po ay mayroong pong karamdaman ang aking mahal na anak na asma na dahil ito ay paulit-ulit at nung time na yun po ay matagal na po hindi pa gumagaling ang kanyang sakit na asma. Ilang beses na dinala na sa doktor, ngunit lalo pong lumala ang kanyang sakit. At sa aking narinig na mga patutuo sa krusada po ay nakaroon po ako ng pananampalataya at hindi ko na po ipinainom yung gamot na ibinigay ng doktor. Bakos kami po ay patuloy na dumalo at sa aming patuloy na pagdalo ay hindi ko na malayan na gumaling na po ang karamdaman ng aking mahal na anak. At ako din po ay may karamdaman na UTI mula pa nung elementary pa ako na pag sumusumpong ito, hindi po ako nakakapasok sa eskwelahan. At mayroon din po akong, mahina po ang aking baga, mayroon po akong sinusitis at pagkahilo. Ngunit sa aking patuloy na pagdalo ay ito po ay unti-unting pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At pinasasalamatan ko din po sa akin, dahil nung sumunod na taon po ang aking mahal na kapatid ay sinumpong ng kanyang karamdaman na epilepsy at nung ito po ay dati-dati pag sinusumpong pagkatapos ng ilang araw gumagaling na. Ngunit sa time na yun ay matagal na hindi pa gumagaling at lalong lumala. Hindi na po ay laging mataas ang kanyang lagnat at laging kinumpumborsyon at hanggang sa kahit na kahit na din pinapagamot siya sa kung saan-saan at dinala din sa ospital. Ngunit wala po itong kagalingan hanggang sa ito po ay hindi na po kumakain, laging nakapikit na po at patuloy pa rin yung kanyang pag-conversion at hindi bumababa ang kanyang lagnat. At hanggang sinabi po ng mga doktor na iuwi na lang siya o idalhin sa ibang ospital kasi matataas na uri ng gamot na ang kanyang ibinigay sa kanya pero hindi pa siya gumagaling at lalong lumalala ito. At ang aking mahal na ina ay naalala po nag-alala po ang aking mahal na ina at naalala po yung isinishare namin lagi sa kanya na ang Diyos dito sa ang Diyos na dito sa aming pinaglilingkuran ay nagpapagaling ng sakit. Amen. Kaya Praise the Lord. naalala po ng aking mahal na ina, kaya pinatawag po ang aking kapatid na yun na nasa Maynila at nung umuwi po ang aking kapatid ay nagtawag po siya ng manggagawa at ipinilo-over po ang aking mahal na kapatid na yan at inilihans at lubos-lubos po ang aming pasasalamat sa mahal na Panginoon, sa himala po ng mahal na Panginoon dahil ang aking kapatid na yan pagkatapos nilang nilihans, pagkaalis po nila ay yung aking kapatid na hindi bumabangon na hindi na po kumakain at nakapikit na palagi ang kanyang mata na parang na po siya. Siya po ay bumangon at naghanap po ng pagkain. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon at ang gusto niya po ay umuwi na po sa bahay agad na parang walang nangyari sa kanya. Kapuri-puri po ang gawa ng mahal na Panginoon. Kaya lubos po ang aming pasasalamat sa kanya. At nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat niya sa aking buhay. Maalala ko po nung sa ganitong buwan po yun nangyari sa akin. Dahil sa pagpupunta po ako sa aking magulang ay may nadadaanan po akong ilog na pag ganitong panahon, malalim po ang tubig kaya nilalagyan po nila ito ng tulay. At nung ako po
pumunta sa aking magulang, ay dumaan po ako dito na akala ko dahil ay bagong gawa po, ay matibay po yung tulay, kaya diri-diritso po ang aking pagdaan. Ngunit pagdating ko sa gitna po ay natanggal po yung hawakan at ako po'y nahulog at buti na lang po nakahawak po ako sa tungtungan at ngunit hindi ko po maiangat ang aking paa dahil wala po akong matungtungan at doon po ay wala po talagang katao-tao, wala pong bahay at sa time na yun ay tanghaling tapat kaya walang katao-tao. Kaya wala po akong mahingan ng tulong. At ang naisip ko po ang mahal na Panginoon na hindi niya ako pababayaan, na tumawag po ako sa Kanya na hindi niya ako pababayaan, na tulungan niya ako. At napapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil parang nilapit niya po yung may lumapit ay maglapit sa kawayan sa aking paanan upang ako po'y makatungtong at makaangat sa aking kinabibitinan. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niyo sa akin. Ganon din po sa pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat niyo sa bawat isa sa amin, sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga anak, sa kanilang pagpasok sa trabaho, sa pag-uwi sa bahay. Maraming salamat sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. At pinasasalamatan ko po ang mga sa patuloy na kalakasan na ipinagkakaloob niya sa bawat isa sa amin. Pinasasalamatan ko po ang lahat ng kabutihan na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa amin, ang lahat ng mga biyaya, pagpapala na ipinagkaloob niya sa amin, sa pagpapalang pisikal, material, financial, at higit ay ang spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak na mahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Nancy Bukirin at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa extreme sacrifice ng man of God, mga minamahal. Amen. Nariyan ang ayuno. Amen. Madalas sa pag-aayuno, pananalangin, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po natin ibigay, mga minamahal, sa ating pong beloved Brother Fernando de Guzman ang pagkakataon, tayo po muna tumayo, mga minamahal. Amen. Atin po muna ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mga beloved mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Atin pong samahan ng mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and single squad. Praise the Lord. Searching the world, the lost will be found.
In freedom we live, that's what we cry. You carry the cross, you died and rose again. My God, I only ever give my all. You sent your son from heaven to earth to deliver his soul is eternally heard. I search for truth and all I found was you. My God, I only ever give my all. Praise the Lord. You sent your son from heaven to earth to deliver his soul is eternally heard. And I search for truth and all I found was you. My God, I only ever give my all. Jesus, we're living for your name. We'll never be ashamed of you. Oh, our praise and all we have today. Take it all. Take it all. Jesus, we're living for your name. We'll never be ashamed of you. Oh, our praise and all we have today. Take it all. Take it all. Running to the one who heals the blind, following the shining light. In your hands the power to save the world, my life. Running to the one who heals the blind, following the shining light. In your hands the power to save the world, my life. Jesus, we're living for your name. We'll never be ashamed of you. Oh, our praise is all we have today. Take it all. Take it all. Jesus, we're living for your name. We'll never be ashamed of you. Oh, our praise is all we have today. Take it all. Take it all. Take it all. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po. Beloved choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, talagang magsikap ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Tayo po'y naparito, amen, upang sumamba, magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hingin, tayo po ay magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Na ating maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay naparito sa ating pananambahan, subalit hindi natin naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa matapos ang gawain, hanggang sa pag-uwi, mga minamahal. Amen. Baliwala yung ating pong ginawa, mga minamahal. Amen. Nasayang na ang ating pong pinagpaguran. Amen. Yung ating mga pamasahe, yung ating pong mga shampoo, amen, yung ating mga toothpaste, nag-toothbrush, nagpabango, mga minamahal, amen, masasayang po yan lahat, mga minamahal, amen. Kaya dapat po, mga minamahal, amen, tayo po ay talagang magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na ating maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Parang napakalungkot po ng mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Amen? Yung iba, talagang parang hindi ngumingiti, mga minamahal. Amen? Ngumiti po tayo, mga minamahal. Amen? Sapagkat, sabi nga po, mga galak lagi sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Wala tayong dahilan upang tayo po'y malungkot, mga minamahal. Amen? Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay na Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Fernando de Guzman, praise the Lord, atin na pong binibigay sa ating pong beloved kapatid ang buong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved sister Christian Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagsamba sa atin, dakilang Diyos na buhay, pinakamamahal Amen. na Praise Panginoon the si Kristo. Lord. Hallelujah. At ganun din po sa pag-alaala, at ganun din po sa ating beloved Pastor Will D. Almeida, at sa kanyang, at ganun din sa kanyang alaala, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ang pagbati rin sa kanilang mga pamilya at ganun din sa mga pastoral workers, sa ating beloved elders, sa pangungunan ng ating beloved Preacher Boboinier, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran na narito. Ako'y bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat, mga minamahal. Bago po ang lahat, ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoon Jesucristo sa kagalingan ng aming mga karamdaman at pagbabago ng aming mga buhay, mga minamahal. Noong araw, mga minamahal,
nang hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, lumaki rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng bundok, mga minamahal, isang minahan na pinakukuhanan ng source ng chromite, mga minamahal. Doon po ako lumaki, mga minamahal. At mayroon din po akong reliyon, mga minamahal, na nakadisna ng aking mga magulang, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, kung isipin ko ang nakaraan ng aking buhay, mga minamahal, talagang sa aking buhay, mga minamahal, noon, mga minamahal, isa rin po ako, mga minamahal, na mabarkada, mga minamahal, sa dako po yung mga minamahal hanggang ako'y matuto uminom ng alak, mga minamahal, at paggamit din ng marijuana, mga minamahal. Ang aking buhay, mga minamahal, ay wala na talagang pag-asa po, mga minamahal. Ang aking mga magulang ko, mga minamahal, dun, sapagat yung minahan pong yun, mga minamahal, para sa akin maganda po yun, mga minamahal. Nandun na po ang lahat na pangangailangan ng isang trabahador, mga minamahal. Ngunit ang buhay ko po, minamahal, sapagkat ang aking kaisipan, mga minamahal, ay binulag ng sanlibutan upang hindi lumiwanag ang Ebanghelyo ni Kristo, mga minamahal. Naroon po ang lahat ng mga bisyo sa akin, mga minamahal. Ang lahat ng mga karamdaman na sa magulang ko, at ganoon din po sa lahat ng aking mga kapatid sa akin, mga minamahal. Walang kagalingan po, mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Bago po ako pumunta ng San Carlos, mga minamahal, year 1980s, mga minamahal. Nandito na po ako sa San Carlos, mga minamahal. Ang aking buhay, wala pong kapayapaan, mga minamahal. Barkada po, mga minamahal, hanggang sa mayroon po akong kapatid na kilala sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Siya po ang nag-share sa akin, mga minamahal, upang ako'y makakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal, doon ko po, sa overnight po yung mga minamahal, ako po'y nag-overnight, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagpasok ko po lang sa gawain ito, mga minamahal, naramdaman ko na ang mahal na Panginoon sa aking katawan, mga minamahal, na isang bagay na malamig, mga minamahal. Nagpupuri po ang mga kapatiran natin, mga minamahal. But ako'y first time lang po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa kalagitnaan ng pagpupuri, hindi ko po namamalayan sa aking sarili. Lumuluha na rin po ako, mga minamahal, Praise the Lord. ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, bago matapos, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa kapangyarihan ng ating Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy, mga minamahal, panahon po yun, mga minamahal, year 1998, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan ng aking puso na hindi ko pa naranasan noon, mga minamahal. Ang aking kapwa, mga minamahal, naroon po ang kahabagan ko sa kanila, mga minamahal, at mag-share, mga minamahal, na may tuwa, mga minamahal. Yung mga kaaway ko, mga minamahal, sila po yung kinabagan ng ating mahal na Panginoon. Ganun din po sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Masaya po ako naglilingkod sa mahal na Panginoon si Kristo. Yung po naramdaman ko ang dakilang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. At ganoon din po yung karamdaman ko po na sakit ng ulo, mga minamahal. Dala ko po ito nung bata pa ako, mga minamahal. Sari-sari pong sakit na aking dumapo sa aking katawan, mga minamahal. Wala pong kagalingan, mga minamahal. Sa bautismo lamang po ako gumaling, mga minamahal, sa pangalan ng ating makapangyarihang pangalan ng ating Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung po nagkaroon po ako ng kagalakan, mga minamahal. Pati yung mga bisyo ko po na binabaliwala ko noon, mga minamahal, yung po inalis na rin po ng ating mahal na Panginoon Hesus Kristo, Praise mga the Lord. minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon
Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, at nakatayo pa rin mga minamahal. Bagamat ako'y nagkukulang sa ating mahal na Panginoon, hindi po ako nakakadalo ng 2 bisis, mga Wednesday, saka Friday, mga minamahal. Pinagsisisihan ko sa mahal na Panginoon, bumabalik po yung kahinaan ko sa aking sarili, mga minamahal. Wala na po yun, hindi ko na rin maramdaman unti-unti yung pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ngunit nandun po rin sa aking panalangin ng gabi sa Kanya, mga minamahal. Ang pagsusumamo ko sa Kanya, ako'y Kanyang panghawakan at ibalik muli ang kainitan na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. At malaga po ang kaligtasan, mga minamahal, ang buhay na ating harapin, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sa physical, spiritual, sa pinansyal, wala po kami, mga minamahal. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, pagsamba sa ating Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kalbis po, beloved Brother Fernando de Guzman, at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat nagkaroon siya ng kagalakan, kapayapaan sa kanyang puso't isipan, pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal, amen, kagalingan ng kanyang karamdaman, kanyang natagpuan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ating po mga beloved viewers, kung nais niyo pong pagpalain na ating pong pinakamalaping Jesus, dumalo lamang po kayo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Christine Bigaong, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon at maganda na po ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always remember and cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong buong pamilya, beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa nangasiwa din po dito sa Dako ng San Carlos Outreach, sa beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po't datihan, maging po sa mga live webcast viewers, magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa araw na to, isa rin po yung abang lingkod na kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon upang mapasalamatan po siya sa araw na to. Tunay nga po, sariwain ko po yung mga ginawang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Tunay nga po, unahin ko po nung ako po'y nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na yung karamdaman ko pong yan tunay po nagpahirap sa aking physical na katawan dahil nga po magmula ulo hanggang paa nariyan po yung mga rashes po na lumabas sa aking katawan na sa aking mga palad at sa aking mga paa. Ang lumabas po ay hindi lamang po kasing liliit ng rashes, ngunit yung rashes po niya kasing lalaki po ng butil na mais yung lumabas po sa aking mga palad at sa aking mga paa. Tunay nga po that time po, dahil sa nakikita po nila ng aking mga loved ones na ako po'y nahihirapan, dinala po nila ako sa mga doktor. At iisang gamot lamang po yung binibigay sa akin. Binibigyan po ako ng tabletas, binibigyan po ako ng lotion, ngunit walang kagalingan ng abang lingkod. Tunay nga po na sumanggunin na rin po kami sa mga albularyo, ngunit parehas din po ang resulta. Wala pong kagalingan yung abang lingkod sa aking karamdaman pong yan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil na ako po'y napadako po dito sa ngunit dalangin ng mga pastor na nabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga pong, andyan po yung karamdaman ko pong yun ay tunay nga pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa himala pong yan na pagpapagaling. Tunay nga, nagpapasalamat din po ako sa pagliligtas po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, nung ako po ay nag-aaral pa lamang po ng college dyan sa may dako po ng Rizal na ako po pauwi na po ng aming tahanan, galing po ng school. Nariyan po na sumakay po ako ng jeep. At yung sinakyan ko pong jeep, hindi ko naman po alam na sobrang bilis po. Yung kung tawagin po nila doon sa may dako pong iyon, ay yung mga jeep na biyaheng langit sa sobrang bilis po. Tunay nga po nung
pababa na po yung kalsada at double highway, dapat po magbabagal na po yung mga jeep na sinasakyan dahil po pababa nga po. Ngunit that time po, naramdaman ko po mas lalo pong bumilis po yung sinasakyan naming jeep na dyan po na tinignan ko po yung paanong driver na inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal o humihinto. Nariyan po na naisip ko po na wala na pong brake yung aming sinasakyang jeep. Nariyan po na bilang tao, kinabahan ako, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ipinaisip po niya sa akin na yung mga pangaral po na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, isigaw po yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, yung mga katagampong yan ng aking sinigaw na nakapikit na po yung abang lingkod na patuloy na sinasambit yung mga katagang yan. Tunay nga po habang ako'y nakapikit na naramdaman ko po na yung jeep na aming sinasakyan ay unti-unti pong bumagal at nariyan po yung pagliligtas na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Wala pong Hallelujah. nasaktan ni isa man po sa amin. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagpapasalamat din po ako dahil po, kung noon po, kami po ay may magulong pamilya na dahil po sa bisyo po na aking beloved father na pag-iinom po ng alak. Tunay nga po na kada holidays po, wala po yan sa bahay. Nariyan po siya sa mga barkada po niya dahil nagiinuman po sila. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking beloved father po ay binago po na ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus at Lord. binigyan Hallelujah. po kami ng tahimik na pamilya. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Tunay nga po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang great provider po talaga. Lahat po na aming pangangailangan pinibigay po niya. Tunay ba nagpapasalamat din po ako sa kalakasan, kalusugan na pinagkakaloob po niya sa aming buong pamilya, maging po sa spiritual na pagpapala na patuloy kinakahabagan ng obang lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Christine Bigaong. Amen. Sa pinagpala na buhay na patutuong yan. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay Diyos na mapagpala, Diyos na mahabagin, Diyos na nag-iingat sa bawat oras mo minamahal. Amen. Sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na mga bisita, maglingkod po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Upang lahat ng ating mga napakinggan, mga buhay na patutuo, mga minamahal, amen, ay atin din pong maranasan sa ating mga buhay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po'y tumayo, mga minamahal, amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mga beloved, mga awit, ang buong pagkakataon, amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hail Jesus, you're my King. Your life brings me to sing. I will praise you all my days. You're perfect in all your ways. Hail Jesus, you're my Lord. I will obey your word. I want to see your kingdom come. Not my will, but yours be done. Glory, glory to the Lamb. You will take me to the land. We will conquer in your name. Proclaim that Jesus reigns.
Lion of Judah. Oh, how powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. Oh, how wonderful you are. Oh, how wonderful you are. Glory, glory to the Lamb. You will take me to the land. We will conquer in your and proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. Powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. Oh, how wonderful you are. Oh, how wonderful you are. Oh, how wonderful you are. Oh, how wonderful you are.
I started thinking that soon my life will end. I was afraid, terrified of death. I was desperate. I didn't know where to turn to. Darkness closing around me. I was alone with my fears. I felt so empty and so deserted. I was confused and unsure. But you came with your light, leading me out of the darkness, letting me see how to live, teaching me now how to love. Now the darkness has gone away because you gave me a new life today. Now I welcome life because you are with me, Jesus. You are the light that will always guide me, the light that will lead me to peace, to eternity. The darkness closing around Praise the me. Lord, praise the Lord, praise the Lord. I was alone with my feet. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I felt so empty and so deserted. I was confused and unsure. But you came with your light, leading me out of the darkness, letting me see how to live, teaching me now how to love. And now the darkness has gone away because you gave me a new life today. Praise the Lord. Now Hallelujah. I welcome life Amen. Praise the Lord. because Thank you so much, Jesus. you are with me, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are the light that will always guide me, the light that will lead me to peace, to eternity. The darkness Hallelujah, hallelujah. closing around Thank you so me. much, Jesus. I was alone Praise the Lord, with my praise the Lord. dreams. I felt so empty and so deserted. I was confused and unsure. But you Amen. with your light,
Praise the Lord, praise the Lord. leading me out of the darkness, letting me see how to live, teaching me how to love. But now the darkness Praise the Lord. has gone away because you gave me a new life today. Ooh, Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Napakabait ang Diyos, mga minamahal. Sabi ng Biblia, ano man dinaranas mo sa oras na ito, ano man bagay bumabagabag sa iyong puso at isipan, just call unto me and I will answer thee. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Sa oras na ito, mga minamahal, ang Diyos naghihintay ng iyong mga panambita, mga panalangin. Naghihintay siya na paghingiin natin ng kapatawaran. Dahil po natin dumalangin, mga minamahal. Huwag natin hayaan matapos ang ating mga pagpupuri na ito. Hindi man lang natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Sagana ang Diyos magbigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin. Dahil natin dumalangin, nakilang Diyos, ang banasin pangalan namin, pinakamamalapit na Jesus. Talastas mo ang bawat puso na yung mga anak sa araw na ito. Wala kaming nais kundi ibigay ang mga papurit pagpapasalamat bilang pagdakila sa dakilang pangalan man na Panginoon. Ano man nakikita mo sa aming mga puso, hindi kaya sa mga kalooban. Patawarin mo ang bawat sa mga Panginoon sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Juan Estrada Almeida. Linisin mo kami sa lahat ng kalikuan. Babag ka sa bawat isa sa amin. Sa uling awitin, nais namin madama yung banal na presensya. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. Amen. Praise the Lord. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Oh, Jesus, beloved choir, the center of it all. Jesus be the center of it all. Hallelujah. Beginning to the end, it will always be you, Jesus. Oh, Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. With Jesus, you're the center. Everything revolves around you, Jesus, Jesus be the center of my life. Hallelujah. Jesus be the center of my life. From beginning to the end, it
will always be, it will always be you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, Jesus, yes, Jesus, you're the center. And everything we go around you. From my heart to the heaven, Jesus be that Savior. It's all about you, Jesus. It's all about you. From my heart, hallelujah, hallelujah. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be that Savior. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart, Hallelujah, hallelujah. hallelujah. Jesus be that Savior. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of your church. Jesus be the center of your church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. Oh, Jesus, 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 from my heart, from my heart, to the heaven, Jesus be the Savior. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the Savior. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the Savior. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap mo. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaling, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, pustin sa Kalmaryo. Ikaw ang aking
mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. And always stand up for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, and always stand up for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Thank you so much, there is God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga pinagpala tayong lubos mga minamahal. Amen. Amen. That despite all the trials, lahat ng mga luha na pumapatak sa ating mga mata, mga minamahal, still God is there. At siya lang po mga minamahal, just a prayer away. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat muli sa kapitulutan ng ating beloved preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung welcome na welcome po. Patuloy po kayong nanonood sa ating pong banal na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamanibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good afternoon. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bumboy Nier, sa kanyang mga natin, ang beloved Vines, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo po dadako mga minamahal sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain ngayon sa araw na ito, ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Ang sabi po dito sa Biblia, mga minamahal, aklat ng awit, kabanata 19, talata ay 7. Sabi diyan, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Ang patutuo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Most of the time, mga minamahal, ating pong binabaliwala ang utos ng Diyos. Amen? At most of the time, kadalasan mga minamahal, especially kapag medyo nagbilang na tayo ng taon, medyo unti-unti nating hindi pinapansin ang mga salita ng ating mahal na Panginoon, mga utos ng mahal na Panginoon. Pero ang sabi dito mga minamahal, dahilan kung bakit ang ating pong mga paglilingkod ay nandoon, umabot tayo sa panlulupaypay. Meron tayong mga questions in life, mga minamahal, whys of our life, mga minamahal. At dahilan kung bakit ang ating dating pagtatapat ay unti-unting nawawala dahil ang sabi ng Biblia, hindi natin pinapansin at pinaniniwalaan ang salita at utos ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Pero kung nais mo mga minamahal na bumalik ang iyong kalakasan, sabi nga diyan, no? Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal nagsasauli ng kaluluwa. Amen. Amen. Kung sa oras na ito'y medyo marami ka ng katanungan, gusto mo manumbalik ang dati mong kainitan, pakinggan mo ang utos ng mahal na Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Deuteronomio, kabanata 28, talatay 12 hanggang 13. Sabi diyan,
bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan, at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, at ikaw ay hindi hihiram. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami na po tayong mga minamahal na papakinggan. Every banal na gawain, pinapangaral natin ang tungkol sa pagbibigay na siyang utos ng mahal na Panginoon. Pero maraming mga Kristiyano ang binabaliwala ito. Amen? Maraming mga Kristiyano, they thought na importante dumadalaw ako, importante ginagawa ko ang kabanalan. Pero sabi ng talata, mga minamahal, ito'y utos ng Diyos na nagsasauli ng kaluluwa. Ito'y utos ng Diyos na maging dahilan upang buksan niya ang kalangitan, ibubus ang pagpapala ng ang ulan. Ang sabi niya, ito'y dahilan ng mga utos mahal na Panginoon upang atin pong tanggapin yung pagpapalang tayo ang magpapahiram at hindi tayo ang hihiram. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami tayong mga Kristiyano, kapatid, mga minamahal, dahil sa dami ng utang, sa kakahiram, nagtatago sa silong ng kama kapag sila na po'y sinisingil. Dahil sila na po'y nakademanda, makukulong. Amen? Sa kasong estafa. Pero bakit, mga minamahal, no, sila po'y natutong magbigay ng kanilang kasapong bagay tandog? Sila po mga minamahal pinalaya na mahal na Panginoon. Nabayaran ng pagkakautang, ang negosyo bumalik, ang kanilang liksi ng kanilang pamumuhay, ito'y ipinanumbalik ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Totoo kasi ang salita ng mahal na Panginoon. Na kapag iyong sundin ang salita, ang utos ng mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, ikaw ay nasa ibabaw lamang, hindi ka mapapasa ilalim. Grabe yan mga minamahal. Walang gawat sa mga matatapat na anak ng Diyos. Amen? Nakita niyo mga minamahal, bakit COVID-19, walang trabaho, maraming nawalan na trabaho ng mga kapatid. Pero nagtataka sila, nandito sila nag-stay sa banal na gawain. Nakikisama sa mga panalangin ng mga ating mga minamahal na mga manggagawa. Pag binuksan nila mga minamahal yung kanilang ATM, bakit mayroong laman? Walang laman, ubus na nga eh. Wala na nga trabaho, natanggal eh. Pero dumarating ang sahod na patuloy. Bakit? Dahil matapat ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang kanyang mga salita, mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, maaaring magsabing ilan, grabe naman Brad, ang hirap naman sundin yan. Amen? Sabi ng ilan, hindi na ako dadalo, nahiya na ako. Mahirap sundin yan. Sinong may sabi? Ang diablo nagsasabi diyan sa inyo. Ang sabi ng Deuteronomio, ang kabanata 30, talatay 11 hanggang 14. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal, sapagkat ang utos na ito na aking iniutos sa inyo sa araw na ito ay hindi totoong mabigat sa iyo, ni malayo, wala sa langit upang huwag mong sabihin, sinong sasampa sa langit para sa atin? At magdadala niyaon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating magawa. Ni walad na sa dako roon ng dagat upang huwag mong sabihin, sino ang daraan sa dagat para sa atin at magdadala niyaon sa atin at maparinig sa atin upang ating magawa. Kundi ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig, sa iyong puso, upang iyong magawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng anak ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Ang lahat ng ito ay nasa ating labi, sa ating puso. Bakit? Sabi nga, di ba, itinanim yan ng mahal na Panginoon, yung pananampalataya. Amen? Pero ang mahirap kuminsan, mga minamahal, pilit winawaksi ng mga anak ng Diyos. Hindi nila ito
pinaniniwalaan, nawawala yung kalakasan sa kanilang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, nire-remind tayo kada banal na gawain. Tayo pinapang-alalahanan, ipinapangaral ang patungkol dito upang nang sa ganon tayo po'y makalaya sa sumpa na yan. Tayo makalaya sa kung anumang ating nakasadlakan dahil sa ating pagsuway sa utos ng mahal na Panginoon. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 9, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi niyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. See? Sa ating pong pagkalimot sa utos ng mahal na Panginoon, din natin sinusunod ang tungkol sa katapatan. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, tayo daw po napapabalik doon sa sumpa ng mga sumpa. Maski na nung gawin natin hanap buhay, tinan nyo, trabaho ng trabaho, pero hindi nakakalimutan natin na ibigay para sa mahal na Panginoon. Pero wala pa rin naiiwan sa atin. Bakit? Sumpa yan. Gusto mo makalaya dyan? Ibigay mo ang para sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia. Amen? Manumbalik ka sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng ating mahal na Panginoon. Ano daw ang gagawin natin mga minamahal? Kapag tayo po nakatanggap ng mga pagpapala, dapat daw yung ikasampung bahagi at ang ating pumahandog, dapat ibinibigay natin para sa mahal na Panginoon. Ano ba ikasampung bahagi? Ang ikasampung bahagi, ito daw po yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessing that we receive. Tapos tatapatan natin ito ng another 10% para sa ating offering, yung ating love offering. So tithes and offering ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Na kapag ating pinagsama ito, 10 plus 10, that is, kaya mayroon tayong tinatawag na 20%. Amen? Kaya ang mga minamahal, ang gagawin natin dito sa ikasampung bagay tandog na ito, ang sabi ng Biblia sa 10, sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ito pala ang dahilan kung bakit pinagpapala ang mga anak ng Diyos. Amen? Ang sinabihan, dalhin mo. Bakit? Sapagkat sa kamalig ng Diyos naroon ang kanyang mga anak, mga minamahal na mga manggagawa, iniwanan ang kanilang mga propesyon, ang kanilang pamilya upang tugunin ang mahal na Panginoon sa kanilang katawagan. Amen? Ang kanila pumahal sa buhay, iniwanan. Magtrabaho nila, iniwanan nila. Sa totoo lang, supposed to be, masarap ang kanilang buhay, magtatrabaho, dahil mga profesional. Pero bakit iniwanan nila yun? Para ipanalangin tayo araw at gabi. Sa pawan ng panalangin ng mga pastor, siyempre. Amen? Dahil lang kung bakit nakita niyo yung patotoo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Grabe mga pag-iingat ng ating Diyos na buhay. Nagtataka tayo, bagamat sometimes tayo na bumabiyahe. At that moment, imposibleng tayo na nanalangin that time. Sometimes, even ang radyo natin, wala man lang mga papuring awit. Pero bakit pinag-iingatan tayo? Dahil mayroong nakaluhod upang ikaw at ako'y pag-ingatan ng mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong, ang mga ito'y mga minamahal na mga tao rin na katulad natin. Kailangan din nilang kumain. Kailangan nila ng mga gagamitin araw-araw. Amen. Upang na sa ganun mga may pagpatuloy nila ang pamamalakayan ng salita ng Diyos. Bumabiyahe sila, kailangan nila ng gasolina, ng krudo, ng masasakyan. Yung kanilang pisikal na pangatawang, kailangan niya ito. Sino magbibigay niyan? Iniwanan nilang kanilang mga trabaho para sa iyo at para sa akin. Ang sabi ng Biblia, kaya ka pinagpapala ng mahal na Panginoon, kaya tayo pinagpapala upang tayo ay matutong magtapat. Sa bawat pagpapalang meron tayo,
ibibigay natin ang para sa mahal na Panginoon para mabuhay ang kanyang mga minamahal na mga manggagawa. Tumugon sa kanyang panawagan. Nakita niyo kung gaano tayo kamahal na mahal na Panginoon? Amen? He is putting everything in order. Sa totoo lang. Nakita niyo, mga minamahal. Dahil kung walang mananampapamak tayo, walang pagpapalang darating sa iyo. Amen? Pero para na sa ganun mga minamahal, tuloy-tuloy ang panalangin. Ang mga anak ng Diyos dapat matutong magtapat. Dapat matutong ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Tandaan nyo, yung binabigay natin, hindi atin yan. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Ano yung kasampung bahagi, tandog mga minamahal? Yung ating tithes, mga minamahal, 20% natin for every 1,000 times 0.2. And that is 200. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen? For every 100 times 0.2, that is 20 pesos. For every 10 pesos na dumating sa iyo, times 0.2, 2 pesos. Ibigay mo yan. Huwag kang mahiya kung yan lang dumating sa iyo. Amen? Pero imposibleng 10 piso lang ang pagpapalang ibibigay sa iyo ng Diyos. Sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Amen? Lahat ng naniniwalang ang Diyos ay mapagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi totoo mapagpala ang Diyos, hindi na tayo nagkikita-kita ngayon. Maaaring tayo po'y namatay during the COVID-19 pandemic. Maaaring tayo na po, mga minamahal, ay ginutom. Wala tayong lakas. Dahil walang pagpapala. Pero mapagpala ang Diyos. Amen? Amen? Sa totoo lang, mga minamahal. Hindi ako iniwalang ang pagpapala mo ay 1,000 lang o 100 pesos lang. Pero ang sabi ng Biblia, hindi sinasabing ibigunin mo yung mga bagay na para sa hindi. Ang ibigay mo lang ay para sa mahal na Panginoon. Amen? Kapag ikaw ay pinagpala ng 100,000, ibigay mo ang mahal na Panginoon sa mahal na Panginoon ang 20,000 times 0.2, 20,000 yan. Huwag mong tignan yung 20,000. Brad, malaki ng 20,000. Amen? Tignan mo yung 80,000. Dahil kung hindi ka matapat na Kristiyano, walang darating sa iyong pagpapalang ganun. Lahat magsabing amen. Lahat magsabing amen. So kung ang tinitignan mo parati ay ang pagpapala na mahal na Panginoon, sinasabi ko sa inyo, ibubuhos ang dungawan sa langit at iuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord! Amen, praise the Lord. Huwag mong pagdudahan ang salita ng Diyos, mga kapatid. Dahil sa pagdududa mo, kaya tayo napapahamak. Kaya tayo nahihirapan ngayon. Alisin mo ang pagdududa upang makalaya tayo sa sumpa ng mahal na Panginoon. Kung paano kami pinagpala naman Diyos na buhay, pagpapalain ka sapat alam natin ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Mayaman ka, mahirap, may pinag-aralan, wala. Lahat tayo mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating may kasampung bahagi at ang ating pong mahandog at ito'y panalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin tumalain, mga minamahal.